Tumahay ka na ba? Tumahay ka na ba? Hindi ba? Hindi ka ba tumatay? Tahi ka na kasi, sleep ka na. Huwag kang makulit. Natutulog si kuya mo. No. No. Hoy. Hoy. Ano yan? Ano yan? Ano yan? Sleep ka na nga, bebe. Sleep ka na. Bebe, sleep ka na. Tsura mo. Askari.
baby. Tulog na si kuya. Bro. Nakaharap sa dagat Pasipiko ang maliit na bayan ng Calaya sa Cagayan. Huwag kang makulit. Ayan na, nagigising na siya. Kulit ka. Magkagalit na sa'yo yan. Sige ka. May nagtutulog sa ilalim. Kulitan ka na. Kaya para sa mga taong umaasa sa biyaya ng kalikasan, ang dagat ay kaaway at kaibigan. Sinipa mo siya. Linggo, araw ng pahinga. Pero para sa mga bata tulad ni Redentor, sandali lang nagpapadala ang halakha. Dahil ang araw ng linggo, hindi araw ng paglalaro, hindi araw ng pagtatrabaho. Good morning. Nakatabil sa karagatan ang buhay ng mga katutubong pagta ng Isabela. Pero di tulad ng karaniwang mangingisda, hindi simpleng lamang dagat ang pakay nila, kundi tugita. Isang uri ng lamang dagat na may mahaba at nakamamatay na galaman. Mar, sino si Dirma sa kote?